it's your girl, Mika. Oh, yeah. And Reina. Yan. Ayan. So, yun nga. Today, mag-unboxing lang kami. Kaso, hindi pa siya na-deliver. So, on the way na siya, pero mamaya-maya lang, darating na rin sila. Kaso, yun nga, wala kami magawa. Pero gusto na rin namin mag-film, so, kakain na lang kami. Kaso nga lang, hindi kami sponsored, so Papanoorin nyo kami ganyan kumain. lang. Oo, ganyan lang sila. Uy sis, naalala mo ba nung nag-DNA extraction tayo sa biology? Ba't mo naman nandun, no? Ala lang, kasi kumakain tayo ng prutas eh. Bakit? May DNA ba yung prutas? Hindi ka siguro nakinig ng biology, ano? Halata ba? Ay, naku. Yung DNA na ginamit natin nun, galing sa prutas. Parang tayo, di ba? Tao may DNA. Oo, Natatandaan ko na, oo. Pero, ano naman meron doon? So, bale, parang yung genes nga, di ba? Nahanap natin kahit saan. Kahit itong kinakain natin, tingin mo ba na modify na itong mga genes nila? Malamang. Halos lahat naman ata ng binibenta ngayon. Parang modified na rin sila. Pero teka, ano pa ba yung ibang use ng genes? Yung genes, kunyari, pag sa tao, pwedeng aralin yun para ma-identify or ma-predict yung mga diseases. Makasakit ka nun. Tapos pwede na rin ata gamitin yung parang pag-analyze ng genes para sa treatment ng mga diseases, ganon. So, bale yung mga bago na release na vaccines and drugs ngayon, galing na rin sila sa pag-aral ng mga genes, ganon. Yes, ganun nga. So parang kahit hindi natin nakikita yung effect nila physically, at least alam pa rin natin na may mga nagagawa para sa atin yung mga genomics, di ba? Tapos may nabasa rin ako. Parang DNA kit siya. Tapos basically yung gagawin niya, parang dura ka lang doon. Tapos makikita mo na yung ancestry mo. As in yung geographic, tapos yung ethnic origins ng mga, yung mga tawag doon, ng mga ancestors mo, parang ganun. OMG girl, nag-order din ako ng ganyan. Oh? Kaso nag-cancel yung seller, kaya ala din, hindi ko din malalaman yung ancestry ko. Ding dong! Uy, yun na ba yung delivery? Ay, sige, check mo nga. Bye guys, see you on our next vlog. Guys, it's your girl, Genesee. Oh, yeah. So, ngayon, mag-unboxing tayo ng in-order kong item sa Lazada. Diba? Sponsored by Lazada. So, ang may in-order kasi yung coat. Tingnan natin kung worth it sa price. Tingnan natin. Oh my God, it's white. Bagay sa suit ko ngayon. Ito yung itsura niya, oh. Ito yung front. Diba? Diba? Ang cute. So, nakalagay dito, made 100% from synthetic fiber. So, ba't ba ako order ng coat? Kasi, alam niyo naman, malapit na December, taglamig yan. Sabi nga ni Sir Ramirez, mag-iingat sa weather dahil nakakarupok yan. So, guys, sinabi ko nga kanina, made from synthetic fiber to. Pero ano nga ba ang synthetic fiber? Let me explain. So, synthetic fiber are fibers made by humans through chemical synthesis, as opposed to natural fibers na galing sa living organism such as fur. Fur mula sa mga bear or fox o kaya naman from skin of animals from snakes or crocodiles. So maganda to synthetic fiber kasi galing siya sa mga byproduct na spiders at silkworms. So ano bang kagandahan ng synthetic fiber o spider silk na ito? Unang-una, ito ay 5 times stronger than steel. Akalain mo yun, mas malakas pa sa bakal yung iyong sinusuot ngayon. Pangalawa, ito ay mas elastic at waterproof kaysa sa silkworm silk. Diba? So, paano ba nagagawa itong mga synthetic fiber o spider silk na ito? Kasi isipin natin, alam nga isa-isa natin kunin ng mga spider para lang mag-reproduce. At ang mga spiders ay territorial at cannibalistic. So, paano? Ginawa nito ng paraan ng science and technology through farming and culture.
kung saan they made genetically engineered hosts such as yeast and bacteria to express spider silk. Kalain mo yun? Mga bacteria at yeast na ngayon ang gumagawa ng spider silk. Diba ang galing, mga baklang to? Guys, dyan nagtatapos ang ating unboxing at review ng aking coat. So hit like, then subscribe, and ring that bell for more updates and future videos. This is your girl, Jessie. Buyers! Hey guys! It's Vince and ngayon dumating na yung package na pinadala ng aking medical technologist friend na si Nikki. So, in-advise na rin ako to wear PPE. Kaya ako nakalab ko again. So, buksan na natin. So yun kasi nagpatulong ako sa kanya kasi hindi ko masyadong gets yung proteomics. So yun, nagpadala siya pero hindi ko alam kung yan. So yun, oh may letter. So, hi Vince, I sent this to you to better understand proteomics. Proteomics is the study of proteins and its post-transitional modified forms. It is used to detect protein expression patterns at a given time in response to a specific stimulus. It also includes the cell, tissue, or the whole organism in which the network of proteins exist. So, yun. So, kunin natin may isang object. So ito may pills. So, bakit daw may pills? Oh, proteomics is used in drug discovery. Ano siya? Sabi dito, ginagamit daw siya to find unstable proteins that causes undesirable side effects. So yun, ginagamit daw siya to study yung mga gamot if ano yung mas better way or kung may protein na nagkakos ng masamang side effects. So, nagagamit natin siya sa araw-araw. So, yung mga medicine na ginagamit natin ngayon ay napag-aralan na. And hinanap din nila kung ano yung best combination kung saan mas konti yung side effects. So, yun. So, may pills. Tapos, may isa pa. So, may syringe. Okay laman nito. So, sabi dito sa letter, proteomics is also applied in the medical field to test presence of proteins indicating diseases and abnormalities, such as cancer. So, ginagamit din siya to see if may disease nga. Siguro yung the presence of proteins, malalaman mo kung meron bang bacteria or something that is causing or producing that proteins. So, sabi rin dito, ginagamit din siya sa paggawa ng mga gamot and vaccines. It is used to identify a detailed characterizations of new antigens na pwedeng maging candidate for new vaccine developments. So, tinitinan nila kung ano yung mga proteins, yung combinations na makakatutulong sa atin, sa ating immune system. Like, ito, nakalagay dito, sine-check niya yung pathogen-host cell interaction. So, kung anong effect ng isang protein sa atin. Hi guys! Welcome back to our channel. Today, we're going to SM San Lazaro. Tapos may challenge kami. Maglalaro kami ng BioBingo. Tapos for the mechanics, yun. Tapos yun nga, mag-groupings kami kasi 2 people per group. So, Let's get it, guys. Get it right there.
Ano may iba kaya? Maiba. Magkagrupo. Taya. Ay, mag-isa ako. Maiba. Taya. Isama rin. Maiba. Taya. Oo, kami magkama. So, blue team nga talaga. So, kami kami. Yellow Blue team. team. Blue. Yellow team. Yan. So, yun na guys. Let's go! So yun, meron na kami BioBingo cards. Yay! So, paunahan kami na paramihan din. Ilang minutes? 20 minutes. 20 minutes. 20 minutes. Padamihan. Bye-bye! Bye-bye. So yun, di pa nag-i-start kasi elevator pa lang may palabas. Ready na kami. We're ready. Hey guys! So nandito na kami ngayon. Eh kasi kailangan eh. Ayan o. Oh. Dito na tayo Ready na kami manalo. Hi! Ready na silang matalo. Ay, hindi ah. Uy, usog. Mabangga pa tayo, nani. Hindi na rin siya mabangga. Sige, bangga. Ang ganda. Hi guys. Ang haba ng pila. Bakit ang haba ng pila? So, so nakapasok na kami finally. Sa loob ng minutes. Tapos yun, magsisimula na kami. Tapos mga 20 minutes yung i-allot namin. Tapos yung meeting place namin is, ano to? Ingrid's Ingrid's Corner. Corner. Yan, okay. Game na ba? Ayan. Let's Oh go. my God. Ito, entrance. Here, entrance. Ano makikita dito? Nani? Pilistahan. Checklist. Okay. Tomato. Gusto mo ikaw na lang yung video ko na? Oo. Nasaan yung tomato? Tomato? Ito tomato, di ba? Ay, ito, tomato sauce. Gawa naman sa tomato. Tomato. Tapos, ayan, sige ka lang. Bamboo ito. Ito, bamboo. Okay, number 1. Bamboo. Okay. Oh my God. Saan yun? Saan na nakalagay yun? Wipes. Bamboo wipes. Ah, Okay, nice, bamboo nice, wipes nice. sa pinakadulo. Ayun na, 80%. Okay. Ang ingay naman. Oh. Wow. Okay, ano next? Ano tingin? Nasaan yung corn? Dito na tayo sa mga fruit. Ayan yung Ito, fan. corn. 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 Nice. Corn. So, corn. So, yun, pinagbawal yung ano, pag-video, pinadelete pa nga lahat. So, yun, meron biodegradable plastic Kita doon. niyo Kasi yan? pinalabas na kami, ayun o, yung yellow na plastic. Nakasulat biodegradable. So, yun, Ayan. check na ulit yun. Okay. Ay, Diyos ko. Ayan, ano. Ayan, lahat yan. Ay, Ayan, ano. lahat yan. Cosmetics that use biotech. Hanggang dito, Ayan. biotech pa rin yan. Okay. O, diba? Nice. Yung mga gumagawa sila ng mga procedures. Grabe, like- nakikita talaga natin sa everyday lives natin, diba? Ano ba yun? Ano? Anong tawag dito? Supplements? Oo, supplements, saka ano bang... Organic multivitamin. Oo, organic and organic lahat yun. Tsara. Pero parang bawal mag-video din. Sige, bye-bye. Hinahanap namin yung synthetic rubber ties. Tingin namin meron dito May sa Suzuki. Tara. Ayan. Pasok ba tayo? Hindi, dito na natin labas. Ayan o. Oh. Ayan. Kita ba? Ito ba yan? Rubber tires? Oh. Rubber na rubber. Okay. 38k down payment lang. Fertilizer. So, yun, di ba kailangan namin ng fruit-based toast and popcorn. So, yun, meron na ito yung popcorn which is Chef Chef Tony's. Tony's, tapos frutas. Nice. Ito yung mga fruits. My God, parang mananalo kami ngayon ah. So, basic. No? Ito, milk-based tan. Wait, ako kasi sa likod. Pasensya na. Ayan. Ayan, okay yung milk-based tan. Kasi ang ice cream is based on milk, di ba? Yun yung base. Okay, amen. Okay, so akit kami para maghanap ng iba. Let's Tapos go. ano guys, pag mag-escalator tayo, proper etiquette sa right Alright, side lang. okay. Keep right tayo. Time-lapse pala yung nagawa kong huli. So yun. Yun yung ano, may yeast yun siya. Ito, anti-ans. Yeast May ano based. eh.
Yan, so yun yung mga guys. Yun yun. So, check na ulit. May explain na Yan, so lang lahat yan stationary. Wrong spelling pa yung stationary dito. Hindi na natin kailangan yung iba eh. Wala pa sila oh. Oh no. Sino mananalo? Tiga namin. Kami. Sinong madidisqualify? Masyado na ako Sila. sinabi. Oh, wala pa sila. Hi! So, meron na kami mga vitamins. Ayan. Lalagay natin siya. Organic vitamin. Organic vitamins. So, So, mga modified flowers. Check. okay. Tomatoes. Yan. Tomato. Okay, let's go. Corn. Saan naman? Baka sa kabilang side. Corn. Corn. Very good. Ground beef. Dito, ayun. May beef kaya sila dito? Chicken. Ito. Girl, ito. Ayun. Ground pork beef. Ayun. Ground beef. Okay. Tara. Okay na yan. Basta lahat yan. Ano yan? Pinasusulat mo. Stationery. Ang conclusion, Kaya nga nakita ko. ang ingay, pero anong na-realize nyo ba? Ano, yung tatlong yun, genomics, proteomics, and synthetic bio. Kasi like kahit sa mall, makikita mo na rin siya everywhere. So Kaya kaya, yun na. Tapos kan, hindi man natin siya napapansin, pero araw-araw pala natin siya nagagamit. Yeah, nasa paligid lang natin Yun siya. nga, katulad ng sinabi ni Jen, kahit hindi kita yung changes physically, parang nababenefit naman tayo sa mga, ayun, yung mga changes na ginagawa sa kanya. So ngayon, makikita namin kung ano talaga yung benefit sa Mang Inasal. Yeah! Mang Inasal ba? So ito na po yung end ng challenge namin. Bye! Bye!